What's up mga kawatatap? It's me again and everyone and welcome back again to my vlog. Yay! So yung mga kawatatap ni sakay na og sakyanan ay padulong pa sa iyahang dughan. Charot! Maadto ta karon mga kawatatap sa Balibayan mga kawatatap kay naadito si Ma'am Elena. Grabe sa Badugay. Kay nilaag siya diri sa amo ang lugar sa Davao Oriental. So, ayun mga kawatatap, di sakay ta karog sakyanan padulong dito mga kawatatap. Hapon na, alas 5, enjoy sa akong ride mga kawatatap. Let's go! Ano kita padra pa sa balay. Batos na mo kasi sugot. Gidala na mo mga oni. Karon ako man din ang bayaran sa timog. Mahal kayo dyan. Ano dito ko sa bayaran di. Paano karigin ko rin kaya? Ano siya? Agane. Agoy. Pero makulangan ang kanon ane agoy. Ako may nagtakos lang. Ano? Sino man eh? Beef. Ay, supak. Local beef, tenderloin. Kami, 377. Ang kani isa, dako na kayo ni kay Australia naman eh. Ano kayo sa lalista? Kami ulo eh. Saan ka siya rin? Alam mo guys? Ha? Kalamunggay. Meros, kalamunggay. Uy. Kasi mo ito. Wala, di Kamara sila. uy. Di ba sila under rice? Dali na. Ikaw, dala. Kao mo ba? Gani, asa ni mo nga. Kasi ano. Nasa may Beijing beef baby. Ay, bitlog ko naman. Ibo ha? Mag-extra rice, baka di ka magmanaw ay baboy dahil hindi ka ng karnino mau din ang nauyot ka. Oh. Kanang extra rice baka. Okay. Nama extra bugas. Extra rice. Okay. Okay, makulangan eh.
Pila yung biyahe. Para job, dahil drive. Okay ka na. Wala sila ilang kanina ko naman. Tama na ako ang Kasi mga brains not. kuha na ice water. Hindi ano na isutan dali. Kaya lang ba na tubig ka mo tag 40. So, parang sila yung ano pa na. Coke. Ano saan siya? Tea? Improve your mood. Uy, sure you think improve your mood. What not? Kung dili di siya maray, pag dili siya magkita kong ref ba, makatos. Burger ka? Gusto lagi mo. Tubig lang. Wala mo yan. Hindi di siya available. Magtaas kita na sila grade sa lang anong grade. Ikaw mag-rice? Not garlic or plain rice? Plain rice. Plain rice. Bawal mo magdala ng baon, no? Pwede di ay. Di daw tag rice cooker ba yun? I-repeat na ako yung ano, isa ka nuggets and fries, isa ka rosemary na rice meal, duha ka plain rice, at isa ka rosemary na latte. O, isa ka niya ako. Kopro. Kamu na yan. Ha? Hindi ka mag-go? Agad ka na nag-inom? Ako tatap na ko lang sa tagong. Pina-update ko lang sa tagong, no? Kaya naabot na mong kuan. Taga laing planeta. Kay Murag. Nagkaroon sa kuan sa Island Kitchen. Dili aminan ni hapon. Kapital ang ito mo. Sa tagong mga kawalan. Sarap ka mo. Mangga man ni. Magkaroon mo. Ano, gawain ni? Pilag ko hindi yung rice day ba yun? Tama naman yun. George. Bilig na sa katuntuan. Ha? Karoon ka rin ko kayo pa. Bukas. Ano? Kamu ka Ano? wala mo dahil yung kuwan ha? Inasal.
ko lang daw maabot kong tago mga kawatatap. Dari arami na nga naman nga ni hapon ni dari sa tago sa Islands, Garden City of Samar. Tatap na naabot na mi diri sa kuan sa Rastik. Karon pa mi naabot gikan mi og kuan tagong dito mi na ni hapon Ginoo ko layo pud kaayo. Nami diri sa Rastik mga ko. Nice ka diri ang view. Si Elena, Maria Elena. Tanawon niyo ang kuan kwarto mga kawatatap nila kayo. Mga kawatatap is kuan na already 11 in the evening na Ginoo ko kadugay na chika-cheka dito sa gawa sa pilianing resort. Nice ka diri mga kawatatap na sa iyang room. Tanawa ilang iyang room mga kawatatap.